dun sa workplace ko kasi face dock or parang company day siya. So, doon na po lahat yung mga kaibigan ko sa work. Are you excited, love? Yeah, excited na yan na makita yung saan daw siya nagtatrabaho si mama. And maganda din ang weather. O, nag-cooperate ang weather. Akala ko maulan talaga doon. Dito na tayo. Ang ganda pala. Ito na si Ana. Yan, may pa lolly or candy making dito. Daming tao. Ang saya-saya. The next day. Hello, tita. Sunday na po ngayon. Next day na po ito, no? Hindi na po ako nakapag-video na maayos kahapon because that was the family day sa aming work and hindi kami allowed na mag-film din doon sa loob and I just wanted to enjoy yung time and also to show Ana around and also Ruth ipag-chika sa mga kasama ko sa work. Yan. Ana and Ruth went to Efteling. Ano na po ngayon dito, 3:00 and tumawag si Ruth kasi dito lang talaga ako sa bahay sana. At tumawag po si Mister. Ang sabi niya, may second hand na may market dito sa labas sa amin dun malapit sa church na ginawang apartment. The whole street closed po siya ngayon kasi ginawa siyang market, may mga second hand shop. This happens only once a year, so sabi ko, labas na ako ng konti para makalanghap ako na sariwang hangin kasi nasa bahay lang po talaga ako. Meron ako, so medyo masakit yung aking puso and sumasakit yung ulo ko. So I just wanted to rest. Kasi nga naman, trabaho na naman tayo the whole week. So, ito lang po yung pa-outfit ni Mama G. Lang yung pa-outfit natin. Nabili ko po ito sa doon sa Amsterdam nung nagpunta kami. And kahapon, sinuot ko din po ito sa company, no? Pero balik ko siya today kasi kung ilang ko lang naman nagamit, mga 3 oras lang. So yun. Hindi na po ako magdadala ng vlogging camera kasi alam niyo naman shy type tayo na nagvi-video dito sa Netherlands. So yun, balikan ko na lang po kayo mamaya. I-try ko pong mag-video doon gamit yung aking cellphone. I hope okay po kayong lahat and enjoy po kayo sa video ito. Ayan na po yung market na sinasabi ko sa inyo. Yung church andoon, pero yan, dito nag-start. Labas lang to dito sa amin. Yan nag-start, tapos diretso doon. Chill lang yung vibe.
Hindi ba ako nagsiuwian na pala? Pero tingin-tingin pa rin tayo. Yan, konti lang yung display today. Kumuha din po ako ng churros. Uwi na tayo. May mga nabili ako pero pakita ko na lang sa inyo pag dating ng bahay. Ang cute. Yun yung gusto ko dito pag may mga ganitong market ba. Mga second hand. Tapos okay pa naman sila. Magaganda pa naman. Tapos only for 50 cents or 1 euro, 2 euros. Pakita ko po sa inyo pagdating ng bahay. I-enjoy ko muna itong aking churros. Ang sarap pa naman. Hello! Bahay na po tayo. Pakita ko sa inyo yung mga nakuha natin doon. Malapit ko na maubos yung aking churros. By the way, naglinis po ako dito sa labas. Kasi maraming damo. Pakita ko sa inyo muna. Ayan, ang dami kasing damo. Marami pa. Huwag po kayo magtaka kung bakit nakaganyan yan dyan. Kasi nabasa siya ng ulan. Nilagay ng lolo ni Ana dito sa labas. Kasi doon siya sa kwarto niya, diba? Tapos, ando na yung bagong bed ni Ana. So, walang space na. And may table na din doon. So, nilagay niya sa labas. Kaso, naulanan. So, marumi siya. Kailangan ko pa po siyang linisin ulit. So, yan. May mga damo pa naman dyan. Linisin ko pa ulit. Sinet up ko na po ito dito. Tapos lilinisin din. Kasi yan, matagal na nakatambak dyan eh. So, kaya kailangan linisin. Wala na silang mga cushion. Yung mga cushion na gamit dati kasi sira na po sila. Kasi nga, diba sabi ko magpapalit kami ng na set doon. Kaso, hindi pa naman inaasikaso ni Mr. Siya lang naman kasi ako, pwede kong pumili anytime, pero siya lang naman kasi ang makaka-pick up or makakabili. Kailangan kasi nila nung unhanger yung tawag dito. Kasi September na po, it's my birth month, and just like the previous year, isi-celebrate ko pa rin yung aking kaarawan dito sa Netherlands. Kasi yun lang naman yung time na nakakapag-get together ako with my friends dito sa Netherlands. So, mag-vlog po tayo sa araw na yun, no? Abangan nyo na lang po yung ating pa-video, and may mga special na tao po tayong dadalo sa ating pa-birthday. Kahapon, nag-churros din kami ni Ana. Ano ba yan? Anyway, ipakita ko sa inyo yung mga nabili natin. Mostly para kay Ana as usual. Ito, first ito, 1 euro lang po siya. Ang ganda, no? Ng detalye. Ayan. So, ang purpose na binili ko siya, ito na po yung gagawin kong lagayan doon ng mga keys doon sa hallway. Okay, kunin natin yung tag. Actually, pwede naman siyang gamitin, pero ayoko. Cute kasi. Ayan. Ang cute pa naman. Actually, pwede mo din siyang isabit, oh. May ano din siya dito. Ayan, pwede siyang isabit. May hook dito, eh. Kaso wala akong paglalagyan dito nga. So, ito na lang po yung gagawin kong lagayan nga namin na ang mga gamit o mga keys doon sa labas. And itong piece na to, wood siya. Para siyang sungka. Ayan. Lagay ko po siya dito sa center ng table. Ayan, pag may mga guest kami, ilalagay yung mga snacks dito. Mga chips, or mga nuts, ganyan. Cute niya, no? Ang cute niya na piece. Pwede ko din siyang ilagay dito sa ano ko. Diyan! Oh, dito yan sa ating pa-island na table. Cute. 1 euro din. Diba? 1 euro. And nakabili din po ako ng denim jacket ni Ana. So, ang ginagawa po nila doon, may yung mga lumang jacket, nilalagyan nila ng details. Yan, oh. Ang cute-cute, no? Si Ana po is, habang lumalaki si Ana, masyado siya nahihilig na sa animals. Ganon. Kinikilig siya pag may mga cute na animals. Yan.
Ang cute ng details na to. Ang galing-galing din nila. Kaso, I have to figure out how to clean this, how to clean this. Kasi nga, feeling ko matatanggal to sila. Lalo na yung mga ganito, oh. Ayan. Pero ang cute niya. Ayan. Medyo malaki pa po ito kay Ana kasi hindi ko nakita yung size ni Ana eh. Ana is already 116 ngayon yung kanyang mga damit. 116. Pero this one is 122. So, anyway, magagamit pa din naman niya next year. Ano lang po ito? 14? Medyo may kamahalan pala to. 14 euro. Kasi hindi naman siya hindi siya luma ba? Tapos may pa-flower din dito sa sa harap. Ang cute. May ganito din pala siya dito sa harap. Oh, pang kikay talaga to ng ating aling maliit. Ang cute naman. So, yan. 14 euro. 14.50. So, 16.50 na. And then, nakabili din po ako ng cards doon. May tayo dito, may birthday card kasi malapit na ang birthday ng nanay ni Mr. And may isang card din ako naka-reserve dito para sa aking friend. For now, hindi pa muna. Pero for sure, magagamit ko ito pag nakuha na niya yung kanyang project. So, magbigay tayo ng parang congratulations na card. I also found this cute piece. This is for Ana sa kanyang room. Kasi si Ana po is so into cats. She's really into cats and she's been asking me to if we can have cats, but I think pa si Ana, masyado pa siyang bata. Gusto ko pag nag-decide kami in the future na magkaroon siya ng pet, yung talagang mas maalagaan niya ba. Ayan oh. Ayan, may sa loob. Diba? Ang cute. Wala namang doon unicorn kasi. Siguro pag may unicorn yun, kikiligin yung ating aling maliit. Pero this is good enough. Kikiligin na siya dito kasi pusa. Wala pa po siyang ganito. So, ilalagay ko siya sa table ng ating aling maliit para makita niya palagi. Yun lang. 2 euro po yun. So, magkano na? 14.50 to 16.50. 18.50 na. And ito siya. Nagre-recycle po yung matanda ng ng bags ng mga jeans. So, ang jeans na to, may yung detalye sa baba kasi nakit-kitan ako. Ang nakalagay dito, may baboy dito sa baba. Tapos may nakalagay dito, let's try to diet with me, okay? Let's try to diet with me, okay? Bacon, breakfast. Feeling ko to siya, apron, tapos yung dinikit niya dito. Tapos ito siya, may yung belt, pang belt na side, nilagyan niya din ng, parang belt din. Ayan match ng nasa baba. Ang galing ng matamba doon. And sa loob talaga, yung din ng jeans, yan. Nilagyan niya ng pocket. Kaso lang, wala po itong wala siyang, open po siya. Wala lang siyang zipper. Wala na siyang time maglagay ng zipper. Kung may zipper sana to, pinaka-okay. So, yan. Pag cute siya. Ang cute. Gamitin ko po ito siya. And, pwede din kung ayaw nyo sa side na to, pwede din sa kabilang side naman. Cute din naman siya. Pero yun nga lang, wala talaga po siyang wala siyang, wala po siyang zipper. Ayan. Pero dito sa Netherlands, safe naman po dito. Hello ulit sa inyo, titas. Na po dito, mag 6 o'clock na and kakain na po ako. Na dito? Exactly 5:48 na. Si Ro tsaka si Ana mga 7 pa daw dadating. So may instant noodles pa ako dito. Matagal akong hindi nakapagpansit canton na style. Tapos may
rice, and then tuyo, and sausaw suka. Kain. Ganito po ako para hindi ako mangamoy kasi tinatouch ko yung phone or yung screen. Until now, hindi ko pa talaga na-try yung gamitin yung microphone. Ano po ito? Pancit Canton na Vietnamese. Ito yung dating binibili ko lagi doon sa Vietnam. Mas mild ang taste nito kaysa sa Pancit Canton. Dati, doon po sa Vietnam, nag-a-add po ako ng chicken or shrimp, ganun, para dito sa noodles na to. Pancit Canton. Tapos nilalagyan ng gulay. Tuyo. Kain. Hindi ko na po na-video, no? Nagbabrush po ako dun sa mga upuan. Isa-isa lang kasi ang dami nila. Yung table na maliit, tsaka yung malaking table, nalinis ko na po. Nabrushan ko na yung pink chairs ni Ana. Nalinis ko na din. So, pinapatuyo ko ng konti. Tapos, ibabalik ko na sa loob kasi uulan yata. Punasan ko na lang ng towel. Sarap ng tuyo. Sarap. Namimiss ko yung ganitong kain. Kaya, namimiss ko pong umuwi sa Pilipinas yung ganitong kain ba. Kasama yung family. Inato ang style ba. Gusto ko itong Pancit Canton na ito kasi sobrang mild talaga ng taste niya. Yung kanyang seasoning, super mild lang. Sayang at wala akong kimchi. Sarap sana may kimchi to. Ito na lang po talaga natira sa ano ko. Natira sa tuyo ko. Mag-stock na naman ako soon. Kaso, gusto kong i-empty yung freezer muna namin ng mga frozen na matagal luma na. And then, kukunin po. We will get rid of the one here or the freezer that we have here, the chest freezer that we have here downstairs. Kailangan siyang linisin. Tapos, ita-transfer namin siya sa third floor. Kasi yung freezer naman namin sa third floor, kaya i-dispatch na po namin kasi hindi naman namin ginagamit, matagal na. Para ma-clear lang ba. Tapusin ko pa muna yung kain ko na. A few moments later. Yung maliit, sinuot niya kaagad. Nagustuhan niya. Ay, kasya naman para sa kanya. Kay... Yes, mo, yeah? Yeah. Yeah, natulog to eh. Nakatulog. So anyway, nag-grocery po ako. Yan na yan tong grocery para sa 2 araw. Bread. Tapos may chicken ako dito. May beef steak na nilagay na ni Rod sa fridge. Eggs. And finally, may ano na din kami. Sponge. Did you see the sponge? Yeah. High five. And yun na lamang din po yung ating pa-video, no? Andito na sa aling maliit. Namimiss ko talaga itong batang to. And sa amin siyang kwarto matutulog. Are you gonna sleep in Mama Papa's corner? Ja. Maar mama, als wij Laway man ka, eh. naar Mickey Mouse Efteling gaat, dan gaan we 7 nachtjes daar blijven. Maar daar is geen kinderbedje. Wat is kinderbedje? En daar zit geen kinderbedje. Dus ik ga 7 nachtjes bij jullie
in bed slapen van mama en papa bed. Ja. Waar je Mickey Mouse achterin. Ja, mag dat? Ja. Ano daw, pag punta namin, kasi may bakasyon po kami sa October, mag-stay po kami sa isang vacation house. Same place siya nung pinuntahan namin last year, pero at that time, nag-caravan kami eh. This time, yung camping house. So, pwede ba hindi, kailangan niya daw tumabi sa amin. Matulog. Are you gonna sleep between mama and papa? Kijk mama. Sige na, bye-bye na, titas. Na, doei, titas. Uy. Uy. Na, bye-bye, titas. Bye-bye, tita. Salamat. Na, salamat. See you next time. See you next time. Mush, mush, babush. Moes, moes, baboes. Doe het. Papa, bamboe. Papa, doei zeggen. Doei. Moes, moes, baboes. Moes moet je wel.